Nepal, a landlocked country nestled in the Himalayas, experienced a devastating earthquake that has claimed the lives of over 130 individuals and has left many more injured. With communications cut off at many places in the Himalayan country, the toll is expected to rise. Nagsisimba lang kami dati sa simbahan. Bigla lumindol. Oo, di ba magkasama tayo? Oo, nagulat nga kami. Ay, ako rin! Ako nagdidig lang maghapon eh, naramdaman ko yung dindol. Ako nga nag-awalis lang eh, biglang nag-lindol din eh. Kung ano ginawa niyo after no? Ano? Nag-duck over mo? Oo, maganda, magda-cover. O tapos dapat tatakbo tayo ng mainin lang, tsaka huwag tayong magmadali. Kasi alam niyo yung delikado yun, di ba? Oo, ganun kaghapon ginawa ko eh. Ganun ginawa niyo? Ako din ginawa ko, hindi ako nag-practice sa lamesa.